Kamusta Bray? Sulit din? Sulit. May puno pa. Yun, ang tama. Inang ganda. TV, isa. Ano na yung Tagalog? Jebs. Gems Trail Ride, pero ibahin ko na yun. Soon. Soon pa yung pangalan niya. So hindi ko kami ngayon kasama namin si Sir Brian Lagat from mga LU Brothers. Kasama namin yung mga taga DOT. DOT. Try lang po muna itong Tagaytay. So try lang natin si Sir Brian Lagat, isa sa mga sumama sa mga Danao race. Danao race. Parang Philippine National TV? Ayun. Mga qualifiers. Qualifiers na Ilan na banda tayo? Kasama rin ko atin yung mga La Union. Union team. Ba't naman sell kayo La Union? Sure, Unity. Subukan nyo Aquaten at saka Tito Bros Line. Friendly. Oh, si sir. Sino susunod? Ayan, i-set nyo na yung sino yung magkakasunod para kwan. Safety din natin. Sino Mas alam nyo yung kwan nyo, linya nyo. susundan ko na kayo dalawa. Dito na ako sunod kay Ems. Ems, sundan na lang kita Ems. Sunod ako sa'yo. Sige. Sunod sila sa akin. Alright, let's go! Wild West Enduro! Sige Ems. Sige ka muna, kuya. Ka muna. Yeah, boy. Diretso ba?
Tama ko sa vlog ko. Papaship pa lang to Parating na. Di pa tinanggal yung ano. Plate. Smooth sa mababa. Yung pang yun bro. Yung galing mo. Nice Neil. Nice Neil. X yun. Yun. Tang inang ganda. Bilas! Ang bilas, grabe! Sorry, sorry! Mali! Nagtata ako! Okay lang? Nagkamali ako doon sa tunnel. Nagkamali ako sa tunnel. Nakita mo? Ako din. Sa tunnel. Hindi pero tamang bilis kasi yun kaya. Ma'am, pakiulit ka ma'am para record ko para ano mamaya. Yan. Para mamaya maalala namin. Oh, sige. Guys, dito tayo si Sabayan mo pare. Si Ma'am Smile. Sabayan mo. Pas. Hello po, good morning po. Ako po si Sual. Ako po ang tourism officer ng Aquilar, Pangasinan. And ini-invite ko po na gawin nyo din po yung tagline ng Aquilar, which is #AcarAguilar, #AcanAguilar, #Arangkada-Aguilar. Yay! Salamat guys. Thank you ma'am, thank you. Anyway, so after the validation trip, we will have an exit conference of and Sir Alex will give us the assessment. Tambogan. Yeah boy. Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa Aquilar. Dito sa harapan natin ang mga bike bros. Si Brian nasa harapan. Together with the local biker ng Aquilar. Yan ang view. Bakit kaya may sumapita?
Sige po, sir. Dito sir, oh. Kaya mo. Bridge. Sana all may lockout. Isa pa. Go Joe Mark. Hey guys, pagkatapos namin mag-breakfast, sasakay na kami sa downhill na Pinoy Trail. Iakit daw yung bike, tapos maglalakad tayo. Pag road bike mo na to eh. Hindi kasya yung gulong? Oh, yung mga gulong na hindi kasya. Yari. Malaki yung gulong eh. Anticipate na ano. Kailang bihira naman. Magkano po sir? Pwede sa bike. Ayun. Hindi nagkasya yung 29 eh. Lalay na lang mamaya. Ingat dyan ha. May sug. May tama pa. Dali, doon na lang ako. Ala! Hindi kasya bro. Maandar na ba? Charles, so far sa pinunta niyo po. Master. Sa Pangasinan po. Dito sa Aquilar. Grabe. Ang dami maganda. Magandang trail o magandang babae? Ano bang maganda yan? The best. Oh, the best. Lalo dito sa may Legs ko dito tapos eh. Ako din eh. Ito yung tuhod. Dito kami ngayon sa view deck. Nagkakaroon picture. Video to. Ayun. Dropping at Makita view deck. Let's go. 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 Go, bros. Let's go, Wild West Enduro.
Sakto yung pwesto natin, bro. Nice. Sakto yung kuha mo, ganda. Okay, dropping in na kami. Rakis talaga. Wala. Los masyado ba to dito, okay? Oh. Sige bro. Ay, sorry. Nakuha. Dropping in. Hey bro.
Bakit? Ang bilis nyo.